DZGB, ang programang magtatao ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang Zigiraray, good morning po sa Induga Boss. Sabado ngunyan, boses kang kapalibutan time. And siyempre, yan po kami sa Laudato Si Farm ni Father Momoy. Dahil iyon na pinanikatulong taon na inilansar ito pong Bambuhay. If you remember, July 2021, yan po kita digdi. Nagkaigwanin na pagkikipagtabangan with the JC's Legazpi and sa kanang Rotary at saka iba pang stakeholders. So, ngunyan pong aldaw, tatawan tanim panahon na sa Giraray ang importansya kang bamboo. Dahil ngunyan po na bulan, September, deklarado po ini kan Philippine government bilang Philippine Bamboo Month. And kan September 18, all over the world, pinag-celebrate naman po ang World Bamboo Day. So, ngunyan pong aldaw, kami ni Father Momoy sa Giraray kikipag-urong po sa Indo in regards sa importance po kang bamboo, not only sa protection kan environment kundi pati na po sa kabuhayan and even mga tugang sa development kan ekonomiya na sa ngunyan sa kinaban dakol na po ang nakukuha na benepisyo from bamboo, from construction, from food, kasarabay na po ang mga engineered bamboo products, mga bamboo crafts, and all over the world mga tugang bantog na po ang bamboo. Ngunyan po tabi, kasabay ta si Father Momoy Borromeo para po bumati po sa Indo. Father, good morning. Good morning! Good morning po! Ay salamat, bless po ang aldaw niya itong niyan, niya nagdi sa tuya mga stakeholders, JCs, Rotary, kanan, yan, Bambuhay, and Kawayanihan. Mga kwenta po na mga supporters ta, katapos yan mga hobbiness. So sulong kabuhayan, sulong sagip kalikasan, sulong kabuhayan sa Laudato Si Young Farmers. Kaya ngunyan ini po bagang bambo kaya ba naman igdisob carbon sequestration. Kaya puton naman sa tuya matabang sa tuya na maray na makusan na San Martin kundi so talagang father na natin. Good morning everyone. Ang bamboo is a miracle plant, no? It stabilizes the soil. Tapos yung mga rocky places na walang tumutubo, pwedeng mabuhay ang bamboo. Yung mga kalbong hills natin na deforested areas, bamboo is the best. Kasi pag nabuhay na bamboo, maski sunugin mo yan, mabubuhay ulit. Yeah. And then, Bambuhay. Regardless of the species. No, there are species that are hardy. In the Philippines, we have the Kawayan Tinik. Yes. They are the hardiest of the bamboos here, no, locally. They will last years. They are used for fish ponds. Okay. 30 feet, 15 feet are placed under the water. Oh. Yes, a pile. They're used as piles.
Piles. piles. Sa bagay pala, gig line ano. And the above ground, they will last for mga 3 to 5 years. But the ones under will remain there for practically forever, almost forever. Okay. And then, you will be surprised, ang bamboo sa Mount Pulag, at the Mount Pulag. Mount Pulag in Benguet, no, 9,800 feet. Bamboo is the only plant that is growing there. It grows, that kind of bamboo there grows to about 2 to 3 feet, but the root system is 22 feet. Wow, masalaw. Kaya talaga yan, folder talaga. That's why around Mount Pulag you have a lot of water springs, because the bamboo retains the water. So you can imagine some provinces na rocky, like the ones in Pililla, Iyo po, Rizal. Pililla. Oo, yan. Mga 100 hectares doon naman. Oo. Yan, rocky yan. Talagang walang nabubuhay dyan unless talagang alagaan mo mas kang mga fruit trees, no? Pero ang hirap pabuhayan. Pero ang bamboo, very adapted. The root system breaks down the stone mga rocks. Oo. So that the water can penetrate. Ayun. Saka mapipreserve so water. So grabe ang potential manggiraray pala dito sa Maymayon Volcano, sir. Yes, everywhere, anywhere, no? Sa ang target mi po target na po kini so mga former quarry sites sara naman kini Yes, mga bamboo. Aha. Kung mapipili, bago sa naman taranom, kundi we would like to have na bamboo mini forest. Yes, Kan mga barangay bamboo mini forest. Sa kadaklan po bagangon yan, talanong sana pagkatapos kan tanom, picture, pagkatapos na. Hindi, ang problema lang talaga ng bamboo, once you plant it, you have to protect it for the next 10 months. Kasi kung nasasagi yan, namamatay. Okay, or Ang root system. yes, delicate. Ang animals, when they hit it, namamatay rin o kinakaon. Kaya ang bamboo, unlike some forest trees, you have to take care of them for several years before talaga para mabuhay. Ang bamboo, the first year, kung maalagaan na hindi magalaw ng mga hayop, ang animals are the worst enemies of bamboo. I see. After they survive, maski sunugin mo yan, mabubuhay na yan. Ayun, tama-tama nung July 2021, may ginawa tayo dito, Father. Dinala ko yung iba dun sa bahay, tumubo na 3 marurugi, tapos 3 golden bamboo. Okay. So, Okay. now, there are madaming paraan pa tubuin ng bamboo, no? One is like this. Yes. Wag niyo papatay pinutol May na shoots pa, na. no? Anyway, you can actually put a good mulch here, cover it with plastic, may konting butas, mabubuhay na yan from a live bamboo. Oo. Yung iba ganun ang ginagawa. Yung iba Parang marketing. like semi-marketing. Iba naman pinuputol-putol. Oo. Martin, Asked me the other day to talk, mag-usap at magturo, no? okay. Na-inspire ako balik dito kasi yung prima ko sa meron siyang resort na denuded forest sa Palawan, 25 hectares. Hirap na hirap siya magtanim kasi laging nasusunog. So, we started with one afternoon, nag-imbitar siya. Nagturo ako magtanom ng bamboo. So, meron na she thanked me the other day that she has 25 hectares of bamboo. Wow! Oo. 25 hectares of bamboo. Oo. So,
Hindi ambisyoso kita. At least mga 2,000 hectares of bamboo. Okay. Around Mayon. That, hindi, mga madali yun. So, that's, Kaya? Kaya. so we will now try to teach yung mga binata kung paano mag-propagate, including this kind of bamboo, this decorative kind. Iyo po. Oo. Ito sa Maynila itong mga klaseng bamboo ito, isang ganon, naka-plastic o naka-kwan, is worth 2,000 pesos or more. No? Basta ganyan nakalaki. Ang hirap buhayin ito na nakatanim sa lupa. Kailangan yan nasa nakalagay sa plastic muna. Doon ka pagpapadami. Subukan natin turuan lahat yan. Okay. O, partner. So, maduma na po kita sa hall, sa workshop, katapos date na orientation, katapos gabos kita maralagari kayo ni, mataranom kayo ni, mabugta kayo ni sa plastic. Yes, aba. Okay. Okay, makatugang yan po first salvo kan sa tuya po na pag-iribanan ngunyan po. Magbabalik po kami after some reminders. An oras hatod sa Indokang Climax Forte. Climax Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing! Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. This is ang Surf Bar New Look na! Bula,
plastic clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Baka hindi niyo natanong nung ini-interview kami ni Father na ang bamboo is also like coconut, the tree of life. Ang daming usefulness ng bamboo. One, it conserves the soil. Isipin nindo sa Mangpulag, ang bamboo doon, ang nabubuhay lang is yung pulag bamboo. That's 2 to 3 feet. Ganun taas. Pero ang root system niya goes down to 22 feet. Ganyan ang bamboo dito sa atin. Kung nakikita nyo bamboo, yung ibang giant bamboo, 100 feet, at least 100 feet rin ang root system niyan. Kaya it conserves the soil, it conserves water. Kaya sa around Mount Pulag, ang daming springs. Kaya ito ang bamboo will help all the barangays around Mayon. No? Ngayon, ang pagbuhay ng bamboo, hindi naman dipisil, madali sana. Pero ang pinipili mo, there are madaming klase. Itong kawayan tinik, pinaka-sturdy na bamboo. May golden, at meron tayong mga Japanese bamboo, yung pole bamboo kung tawagin. Ito mahal to, isang cluster, mga 1,000 to 5,000 pesos, depende kung saan mo binibenta. Susubukan natin ngayon, ituluan ka mga boss kung paano magtanom at magpadami nito. Okay? Ang bamboo, although sturdy, sa umpisa ng buhay, medyo delicate. Maselan. Kaya aalagaan nyo, hindi yan papabayaan sana. Ang alaga ng bamboo, sa first year, importante. No, kailangan wag kuha ng karabaw, ng baka, ng mga hayop, kanding, o mga ibang hayop. Pagka nabuhay na ito, after 1 year, maski sunugin mo, mabubuhay ulit ito. Okay. Sa Rizal Province, yung mga, sabi ni Father nga, may 100 hectares na bamboo farm doon. Yung lupa doon, puro bato yan. Bato. Hindi ko alam kung ano, apod dito doon sa apad ba yun? Yung solid na malumoy na bato. Tinatamnan nila yan ng bamboo. Pagka napagbuhay ng bamboo, nabuhay rin yung lupa. No? Na nagkaroon ng mga birds, mga animals, mga musang na buhay dyan kasi nagkakaroon ng mga kinakain ng mga kwan. Tapos, nakulong na bayong na nabuhay, yun na nagkalat ng ibang forest trees sa palibot. Kaya gusto natin mabuhay ang forest around Mayon. Okay? Kaipuhan yung kasangkapan. Ito sana nabakal ko sa Ligasping Dam. Pero kung makakuha ka mo, this is 100 pieces, 270 pesos. 9 by 13 kung tawagin nila. Ito, 9 by 13. Hanapin nyo. Ito yung kan. Ayan. Okay. Hindi ito. No. Hindi. Mali ang nadala ko. Pero similar yon. This is a garbage bag. Huwag kayo kukuha ng garbage. Kukuha kayo ng pagtanom. May butas na. May sample tayo dyan. Pakidala digdi. Sample. Yan. Ito, kung retail, this is a 9 by 13. Kung retail ini,
4 pesos each. May mga luho na yan sa Irarom, no? Makuha ka mong ganito o kung mas maray, yung mas dakulan ng diit, yung mga 11 by 14, ganyan. Para makabuelo ang bamboo. Ngayon, naglagay tayo ng medyo pinili namin na soil, na lupa. Pero bamboo, hindi masyado maselan sa pagbuhay. Basta kailangan, wag naman puro baybay. May konting daga ang saag natin. Okay. Ito, kuhaan mo. Pailing mo sa mga tao. Yan, medyo pinili namin ng may baybayan, may compost, may lupa. Yan ang pinakamagaling. Pero kung dahil ka mo, maski na, mabubuhay yan. Okay? Ngayon, can I have one or two poles? Yeah, ito na. Bayani, dala-dala digdi. Mandali lang. Okay, malinis. What do you want? This is lumbot. Maganda ito. Malumoy. Ang bamboo, kwaon nindo, yung ang bamboo, pagka nabuhay na, pagmasdan nindo, naanihin niyo sana yung hindi yung gurang na bamboo. Yung teenager na bamboo. Yung mas... Hobbiness! Oo, ito. Pareho nito. Makakakuha ka mo yung may ganito. Ngayon, kada saro nito, may iba nga nagkakaroon na ng kumailing mo kay parang buhok bigdi. Pwede na yun. Kasi yun na yung magiging root system niya. Ang problema ng bamboo, kailangan pagputol nindo, malinis ang putol. Hindi pwedeng tagaon ng tagaon, namamatayan, no? Okay. Ito, masyadong lumbod. Hindi dahil mabuhay ang... No probability. Oo. Hindi, pwede mabuhay maray, kailangan pwede pa rin. Okay. Ang putol niyan, digdi. Sa baba. Mga 4 inches below. Tapos dito rin, 4 inches above. No? Lalagariin nito. Tapos tatanong nito, mako-cover hanggang banda dito. Pero mas marangan niyo, huwag na niyo putulin yung mga kwan. Kasi sa auto, kaya lang naputol namin. Pero mabubuhay pa yan. Ang daga hanggang digdi. Ha? May konting cover, tapos yung tan. Yan ang pinakamadali. Ito. Yan. Pag ganyan. Ang putol lagi, kung maaari, diagonal para huwag mabulok agad. No? Yung dating yung dating caretaker, ang gusto niya, ito nakalabas, tapos pwede mong lagyan ng tubig to sa loob para it helps with the water retention. Parang may water tank siya. Normally, kung sa field conditions na may limpoy, may shade na hindi nakakuha ng mga manok. Kasi maski manok kaiwal dito, kailangan nakabakod yan. No? Kasi kakalkalin ng manok yun mamamatay. After 2 months to 3 months, mapupuno na yun ang root system mo, puno na yung, nasa na yung pan, yung bag. Ito. Makikita mo yan, hiwain mo, punong-puno na yan. Huwag nyo iiroon. Very delicate ang bamboo. Ngayon, yung iba, pinapatagas yan hanggang 5 to 6 months. Tapos, itatanom nindo. Babantayin nindo ng mga nawag pagka nairuyan ng karabaw, ng kandeng, mamamatayan. Kaya puhan medyo...
first few months, alaga. Pagka nabuhay na yan, may dumami na, maski anong sunog ibuhon mo, mabubuhay pa yan. Okay? Ang daming usefulness ng bamboo. Yan, nailing nyo itong mga, yan, yung sa baba yan, mga balustre, bamboo yan. Oo. Ngayon yung yung iba ina-harvest nila yung how do you call it? Shoot. Bamboo shoots. Mahalo niyan, no? Pero ang mas mahal yung kahoy, ang kawayan mismo. Oo. Ang kawayan will last for years. Plenty. Kung hindi nadudumog, it can last as long as any good kind of wood. For furniture, ang furniture natin sa export, ang ginagawa nila, pag pupasan ng gano'n, in 3 days, mga gano'n nakataas yan, no? Ang bamboo. Kapitan na bayani. Ang gigibuhon nila, meron na silang tubo na di 3 o di 2.5, kinatiyan, kinukortehan yan. Kukortehan yung tubo, iipitin mo, lalastiko. Pagbuhay niyan, may mga bamboo na sa sample, umiikot pang gano'n. O yung mga armchair, may kakortehan ka, aalihin mo yung puputut-putulin yung pang armchair niya. Kasi dito sa atin, sa Bicol, kung dumang ka mo sa parte ng Camarines, puro diretso sana. Kuminsan, hindi ka a good chair, may konting incline. Kaya ang ginagawa nila, gano'n, nakakorte lahat yan. Basta nagawa mo na yung korte, they export that. Ito po ang engineered bamboo. Yan. Ito, this one is Ito po, engineered bamboo ito. Bamboo yan. Panel. Engineered bamboo. Yung iba ginagawa nila, maski 2x3, 2x4, bamboo. Manufactured bamboo. Mas matibay, kasing tibay halos ng ito ang mas maray na kwan. Sa Legazpi kasi nung Salong Aldaw, walang kwan. Ito, mga 14 by 14. Yan ang mas maray na bakal ng lindo. Siguro ito mga 6. Ready na ini for planting. So ini-algen nakapirang years, 6 months, nag-good father Tapos, pwede mo na ini ipa-plant. Si Father Momo is working now, lobbying nagkagulo lang sa governor's office, na sa mga quarry, i-require na magbakal seedling, tapos pang-rehabilitate nila, bamboo. May fund man yan. Tapos, syempre, renout nila, kay Puhan, rehabilitate nila. So, now, ito, good question. How much do they sell this? Around 250 pesos ang sarong arga ni. So even for entrepreneurs na mahilig sa agribusiness, may opportunity siya na magkakwarta sa bamboo na for magibo ka sa na puro seedlings tapos ibebenta nyo as seedlings. 250 yan tinawaran na yan. But if you buy it sa retail environment, baka mga 500 ka gano'n. Lalo na yung golden bamboo, mahal sa mga garden. No? Saka yung bamboo na tall bamboo, the father has 2 clumps there. No? That will be planted, yung tall bamboo, kung mapabuhay nyo sa mga ganito o mas nakula pa. Kasi ma-harvest ka dun sa ang pinakadipisil na buhayin, yung mga pole bamboo,
at yung oras, yung apodan nilang oras. Pero may paraan duman. Ang oras, ang pagtanom ng oras, makuha kayo ng good, yung coco coir, coco pit, haluin nyo ng konting daga, plastic, ilalagay nyo dito, tatalian nyo do. Pagka nag-ugat na yon, pabayaan mo lang, lalagarin mo. Yun na yung itatanong nito. Pero wag niyo shake masyado ang paglagari, mataron ng lagade, at pan. Sige. May question, si Rotarian Neil. So for the initial planting, does it have to be at the full shade or full sun or part shade? Mas maray sa shaded area. Shaded area sa mga... Sa nursery, medyo shaded area. Opo. Pero pag itinanong na, Pagka nabuhay na, pwede na yung lipat sa may kabangang aldaw, kabangang shade, tapos yan. Papatagas niyan. Pagka matagas na, then lalagay ninyo sa full sun. Pero tinutubigan nito. No? Ito, pwede na ito i-full sun. Ito pwede. Before planting. Isanayin nung siya, lumalaban sa full sun. Bago itanong, ang best time to plant is sa umpisa ng rainy season para wala ka ng pan. Hindi ka na maparibe. Alam mo, sa land ko, nagtanong kami noon kasi walang tanong sa... Kung nakaduman na kamo sa land ko, puro golden bamboo duman. Nagtanong kami duman, mga Pebrero na. So, inabot ng summer. Pero naghibo kami ng paraan, may kariton kami. Binibaribi namin ulo aldaw. Tapos nabuhay na. Nung nabuhay na, wala nang problema. Oo. Ang dami nang nag-aagad duman ng cuttings. Oo. That's why the seminar is today because Oo. unang Oo. Kung maulan, kunyari no? Matanong kayo, September, mga Disyembre pwede na yan, no? Makusog na, pero papatagas nyo. Pero ang problema, aabutan na naman kayo ng dry season. Kung hindi nyo maasikaso, huwag mo muna tanong. Alatun nyo pagka nag-uuran na. Huwag nyo pilitin. Mga June, before June. Hindi, June, July. Pagka nag-uran na, pwede nang itanong. Okay. Demo. Sample. Bayani. hapo na workshop na. Please Get your bamboo. Papa, demo, you want a demo one? Demo malapit kayo para makita nyo. Critical kasi ganyan, hindi magpatak. Bigat po tol. Kung magpatak yan, maagihan so kung may atak yan, maagihan yan. Ganda. Ito ang patak. Hindi magpatak na ay bukong ka o yan. May bukong. Yan ang mga bukong. Patak yan. Marami kang sabi. Marami na po, may rin nito. Dapat Kung napulon kang mother plant, pwedeng buwa kung nodes ang pagkakaw. Pero kung sabihin mo yung magpagkakali, pagulan. Pero ang dawa, mas siguradong viability. Kailangan usually, ginagamit handsaw para siguradong di magbarak. Ayun na lang po. ito alagaan yung delikado yun.
Yan, ito na, tanong mo. Lagay, tatanggalin mo muna yung dyan. Lagay mo yung gano'n. Tandaan nyo, mas pala yung 14 by 14. Ang difícil lang, wala mapakagagawa ko sa industry. Pero normally meron yung order ka mo, 14 by 14. Tanggalin mo yung bawasan mo lang yan. Babawasan, tapos lalagay mo yan. Yan mo na lang. Yan, pwede mo yan. Ito lang ang babalik. Hanggang ano lang ang bawang niya, no? Okay. Masahin na yun eh. Okay. Labas na naman na ba yan? Ibuwan na nito yung mga participants. So dito na kami ganito, ibigay pa namin yung mga Maraming ano dyan, maraming linabas na pang-photo dyan. Ipaga na. Ibuwan natin doon. Pero tandaan nito, pag pinupulong nito, ingatan nito ito, kung nangyari ako mamatay, pagbuhan. Alak. Pag grabe, bigyan na. Ito, balik na yung tanong. He'll be showing off. Para ang tidak responsibility pero importante para masyado pwede At ito na po ang mga sinimulan natin ito noong 2021. Noong 2021, sinimulan natin. Ang iba dito, pwede na po yung sa likod ng mar, pwede na po yung tanim. Saka yung isa pa, yung sa kabila, pwede na po yung itanim. Kaya ang iba nito, tamang-tama na dito sila Father Edwin. Ito po, our area, kaya tapos target namin, mataliman din natin yung in between Padre Pio and UST, yung perimeter fence. Kasi tama-tama po in celebration sa piyesta ni Padre Pio. Di po ba? So,
Kaya ito po ang isa sa mga advocacy namin po namin sa season of creation. Sa kagayon, bamboo man. Kaya tamang-tama na dito naman po kayo. Isa sa mga inaalok po namin doon sa UST Legazpi. Magandang umaga po. Tama-tama pagdating namin dito. Matagal na rin po kami nag-iisip ko anong tamang itatanong sa perimeter ng UST Legazpi. Mahaba yung perimeter niya. Dati iniisip namin parang yung mahogany o lara. Dati tama-tama yung sabi ng Father Momoy, itong bamboo. Bahayan ba yun? Bambuhay. Bambuhay. Pwede ng bambuhayan. Bambuhayan after 5 years, ready for harvest. So we are going to coordinate with Father Momoy kung paano magkakatotoo yung malaki at magandang plano na yan. Sige po, salamat po ng marami. Ayan. So, ngayon nandito po sa atin ngayon ang JCs, katapos ang Rotary, nandito rin po ang Laudato Si, katapos ang Sagip Kalikasan at Kabuhayan. O, pwede na po magtanim. Nandyan po ang mga propagures. Itanim na po ninyo. Sino ang maggagabay sa kanila? Sige po. Dito na po kayo. Huwag po kayo mahiya. Huwag kayo maging mahiyain sa camera. Okay, so kasama ko, nagkagawa ng workshop, ituruan sila kung paano naputulon, hindi handa ang mga bamboo nodes. Single nodes ang ginamit na dyan. No? So kung sabihin, kada sa buko, may tinutulong na. Tapos itatanong dyan po sa plastic bags na yan. Ayan, may mga lunan sa ilalim. And then, kinagaya ng father na misklado na. No? Misklado na. So, itatanong po yan. Pag bagong talong, pwede na mainitan ng directly. Kaya hindi po mahiling yung bilig-bilig ng net. Kaya hindi magulot ka ng sunlight. So, muna po nasa proseso na namin pagtanong ang mga friends from JCA Legazpi at saka yung Rotary Club, and then yung Sagip Kalikasan, Sulong Kabuhayan, at saka yung Laudato Si Youth Farmers Club. Okay, so yung po paano na din. Okay, yan. Ayan. Okay. Ako doon pa ang expert. Sir, ano ang tips? Sir, ano ang tips pagtanong tayo? Ano ang tips dapat na pagtanong para mabuhay yan? Dahil yung huwag nyo itusok na kailangan meron kayo pang tusok muna. Bawasan muna, pagtusok, gawin nyo, tapos kuberan nyo. So dapat itong nodes makover. Kasi kumukay pagtusok, tama yan. So how many days yan dapat hindi mo talaga? Do not touch for 3 months. 3 months? 2 to 3 months. Yun. Kulang to, kailangan may dadyo mas malaki. Kaya, stick lang ordinary stick. Ayun. Ano yun? Dapat islang din? Sa anggolo na ito. Anggolo natin gagamitin. Anong posisyon yan, sir? Dapat islanting o naka-straight siya? Which is better, islanting o naka-straight? Islanting. Ayun. Ito, yan o. 2 years ago. Okay. Ayan. Si Sir Martin. Sir. Ayan, si Sir Martin. Kunin natin ang additional na tips and info para digdig po sa planting data. 3 years ago na ulit digdig. Yes, bro. Yan ang sito nagsuburukay na. Ngunyan po, ano ang satuya po ng insight para sa mga Uni po, if mailing nindo, ikaw ang bagong gibong magayon na concrete riprap, tsaka dike,
kang ginibo ini, dati paano ini kawayan, so naubos. So yun ni ang tigay-isip ng parehas mga sitwasyon dyan sa mayon, naagihan na heavy equipment, kay Tuhan, ibalik ta so dating Mother Nature. Okay. So yun ay si Father, tamang-tama, a few years ago, may hinandang mga pangtalong, kunin every 1.5, 2 meters, ikuha na nakatalon, balikan na ini within mga 2 years, solid green na ini, magayo na ini pagkilingon. So talagang mahusa na, people yun, mapicture nila, magayo na nila, before and after, mailing talaga na what happened, the power of bamboo restoration. In year 6, may nang tag-green ay gawin ini. Ayun ba na? Tapos, in celebration man kan ni Padre Pio, naman sa UST Legazpi between Padre Pio Paris and then Paris Church and UST Legazpi, tatara naman takayan. Opo, bamboo. Aduman sa gilid ng pagdano, yun yung nilagay. Ayun, very good. Okay. So, Bantasan, anong experience po kami? Okay po. Marami po sa very happy kami na nakatuta kami ng journey sa actually, namin project ko. So, yes. Tapos ngayon, sa pagpatuloy lang na costo na, ngayon lang ulit ako nakakalik. Ayun, okay. Kuning mga taga-sakit kalikasan, sulong kabuhayan. Ilang mga bis, kumusta ang experience? Share din po. Share po yung mga natutunan namin dito. Ayun. Okay, sige ho. Ayun. Ikaw, sir. Sir, ito yata ang leader nito. Ano po ang masasabi nila? Exciting, tapos knowledgeable yung itong activity na to. Masaya. First time na natutunan niyo kung paano magtanim yan? Yes po. Exciting ano? Okay, sige. Salamatong. Okay. Parang buhay. Yan ang mga boses ng mga jóvenes. Hopefully, talagang sila na magpadagos ng advocacy. Yan po. Kaya nga po na yan sa tuyang mga jóvenes, talagang sindaan magiging futuro kayo ng bambuhay. Kaya magayon itong sinabi ko sa bago ni Martin na in between ini Google Dailies in 2 years time ay nagtagod talaga magayon ng maray bamboo sa kapalibutan tayo. Kasi Saral, ini yung leader ini kan mga Laudato-Si Farm Youth and Laudato-Si Young Farmers Club. Okay, nag-anniversary pa sana. Iwan nila, congratulations. Ang 2021, party ka technique ang pagpreparar ng trainings now. Ano ang mga ginibo nindo ng mga lagang para maprepare ng mga tanong manahimik ang sa tuya na training sa tuya na mga bamboo. Ang una po namin ginawa yan, so siyempre nag-training kami sa GC, tinulungan kami, and then so manpower ng youth, tapos yung advocacy manipatong mo, tinuloy-tuloy namin. Ngunyan, tinulungan muna namin sa area, tapos nagano kami ng potting bag, nag-mix kami. Yung mix namin, talaga kami mismo yung gumagawa dito, hindi po kami bumili. May mga alaga din po kami gaya ng Jeremy, tapos nagkukuha po kami na ipot sa luwas po. Yung sa baka o kalabaw po pwede po, yung pinsit sa lakman. Tapos, siyempre, sa pagkating po, medyo maselang lang sa bamboo. Pero, at naman, makaugmahan man kasi nakatao kami ng mga bamboo planting material sa PIDEL, sa SM. At sa ngunyan po, istatanong na po natin mamaya. Kaya nakakatuwa po yung feedback ng Samuel. Nagbaruhay daw po. Kaya magayon lang po sa inyo. Ayun, okay. Thank you very much. Kuya Ramin! Ay nga hindi. At nagtawa na rin. Tulong taon, di ka rin garibanan niyo. Ano yung masasabi?
may kilala may bago yung discovery si Kuya Ramil. Engineer Ramil Kalia mga tugan. Siya ang incorporator. Ako operator. Kaya muna. Daw dato si. Ayan, okay. Kuya Ramil, ano ang sa'yo mong masasabi sa pinag-ibutan niya? Ako lang magpasalamat sa kaguranan na kailangan naman kita kitanong para makapag-explore ka ng bamboo. Kanila na variety. Kung nakita mo yung digdig ni iron bamboo, yellow bamboo, tapos mga pure bamboo para mai-distribute ka sa mga lugar na mga pinaghihiyang kang baha para maiwasan ng erosion. Kaya salamat po noon sa tabang kaning mga yung digiso Dominican priest na nag-participar man, yung digdi si Sir Martin, tapos din si GB siyempre, may mapaunod. Yang kalikasan sulong sa kabuhayan, GCI, na hindi man nagpapabaya. Piminyaon ang Rotary Club. Salamat po sa Indo Gabos sa pagsuporta kaning programa ninyo. Okay, thank you very much, Kuya Ramil. Yan, Pader. Madadagdagan ng patuloy naman na ataman ng bigyan. Paano ini pig-ataman kayo ninyo na Rabi? Para magtulog ko. Actually, din warong bamboo processing center. Sa kada barangay, may mga mga masasabutan, initial processing kan mga bamboo. Ibig so sa kada barangay, pag-harvest po kaya, ang pag-harvest po paano kayo niyo? Pagkaputulan mo sa puro, ngayon naman magluwas ang bamboo sugar, tapos hindi ay papighalian sa mga dahon na nasupsup ang bamboo kan burak solusyon. Tanganin ang preservation po kayo, sinulang. Tanganin na ang mga bamboo borers dahil makapenetrate ito sa enot na ang bamboo ngayon ang burak solusyon. Ikadua, dahil naman kay bamboo sugar kalibinaho, inilawas na. Okay, so Father, yung po na presentasyon ngayon sa Sabado. Opo, mapasyar kami mga tubar naman sa nangarami sa tuya pong Vulcan Mayon sa baba. And then natin ulit kaduan para mapunan ka na. Ini po na advokasya ni Padre Momoy para po sa tuya pong kapalibutan. Particularly dun sa mga area na harness sa mga quarry sites na binabayaan ng katiwala. Ano po tabi Padre? Mga tukang, pabalik kami. Makalisan po kayo. Mga tukang, back to the show. Kami ni Padre Momoy and nagdidi kami sa laog kayo ni ng Mount Mayon Natural Park kung saan ginibuan pagtanom nin mga bamboo nodes na naipreparal na as in ready for transplant na. So kaibanan tapos so sagip kalikasan sulong kabuhayan at sa mga local farmers na po digdi. Dakula ko na bagay Padre mo yung nagibutan ko niya na aldaw na ini in connection kan sa tuyang pag-celebrate kan season of creation, and then siyempre ang Philippine Bamboo Month at saka yung World Bamboo Day ka nakagipong September 18. Ano po tabi Father, nasa garo mga 400 garo ang maitatanong sa may parting ito. Ipo, mga 400 dito ano, sa itinaranaw, samang-sama po na ugaring taral mugmag. Lamang-lama masupag-uran. Katapos kaya pauran na naman. Katapos, kumusta ka mo? Ano ang namatayan nito? Pep! Kaya iyo po inisaro sa mga salvo may digdi sa ngani na mapakarhay ini katapos masibtaan kalikasan igdi sa lalong-lalo sa Mayon Natural Park. Tangunyan sa luway-luway ang Mayon tibaat magabat na kan quarry
Kaya ngayon, tara naman tayo tangani na sa Giraray, mabuhay Giraray po ang mayon. Yes po. Okay, Father, maghapon po kita sa aktibidad ngayon na pagka-aldaw na ini, September 21. And ini po na episode na ini, ipapahiling ta sa Sabado, September 23. So, siguro, bago kita mag-final extra, ang pangadyi po tabi, Father, para sa mga kababayan na to. Pero bago magpangandi, mga taon tang ining mga grupo tang ini nyaon sa Jason, ano pang sa ano nga ng grupo nito? Sa Mibepa. Parakpakan ta po sa Mibepa. Saka subago pa ini nagparapauran salmog na ani. Pudahe po sa ano kini sa salamat kagurangnan sa oran. Of course, nagkasalalmo ang iba kikubog na. Salamat po kagurangnan sa oran. Nalugod itong itinanom na niya mo, itong samuyang itinaranom dyan, lagod mabuhay man ito. Sa nga na tamang-tama po ka, pag uran, pag tanom, may uran, buhay talaga. Kaya mga salamat tunong kagurangnan sa mga biyayang ini, lalong lalo na ini-envision po niya mo, ini-envision po niya mo, ining mga kabataan, yung futuro kang nasyon, futuro kang agrikultura, futuro kang satuyang kapalibutan. Kaya kagurangnan, salamat po. Gabayan mo nga po lugod kaming ining sagip kalikasan, sulong kabuhayan, siringman, ining samuyang Laudato Si, young farmers. Kaya mga kagurangnan, salamat po. Hinahagad mo po sa imong benisyon. Sa ngalan nama, ng Aki, sin Espiritu Santo. Amen. Alright, so mga tugang, yan po, samuya po ang outside broadcast si Padre Momoy. Ngunyan po na aldaw po na ini para sa boses sa kang kapalibutan. Sa pangarap po kang bilong na tropa, nakasabay taligdi sa field, sina Kuya Ramir, Engineer Ramir Calleja, si ringman si Kuya Ray. And siyempre, ang samuya pong cameraman, chief technician, gabus-gabus na si Chief Ramir Tanay. Sa pangarap po kang bilong na tropa, ang Sami Befa, tapos ang Sulong Kalikasan, Sagip Kalikasan, Sulong Kabuhayan. Si ringman ang Laudato Si Young Farmers Club, asin ang gabus po ng mga kababayan niya to Santo Domingo. Pangatamanan ta po ini, na lugar na ini, na itinapos ng mahal na Diyos para po sa gabos. Sa Indo Gabos, ako po si Mardela with Father Momoy. Thank you. Hanggang sa Sabado po, Giraray. Hip hip! Okay. Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan Giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Ipinagdiriwang tuwing ika-26 ng Setyembre ang World Environment Health Day. Protektahan ang kapaligiran para sa ating kalusugan araw-araw. Mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol Center for Health Development. para sa